1% daily first deposit free day for fun. Play responsibly. Gambling is not an accepted way of livelihood and does not solve financial problems. May I take your order? Hirap sa ubo. Dito na. Hirap sa hika. Hirap sa plema. Pag may hirap, may ginawa. Take it easy. Sa Plemex Forte Capsule, lagundi, natural, tumutulong para tunawin at halabasin ang plema. Ang Plemex Forte Capsule ay ginhawang mag-aandali, madaling bitbitin. Ginhawa ang dugo. Sa ubo at higa, Plemex Forte Capsule. Basta lagundi, Plemex. Easy. Mula ngayon, with Aji Kimsa, kids will say, I love delicious. kaya mag-Aji Kimsa para more meaty, more isa. I love the delicious. Busbel, good evening. Now online. FPK has over 1,500 games. Secure and fast gameplays. Meron kang pay for fun option to try all the games. Ibang swerte bet elite.ph. Ma'am Jean, good evening. Mom, Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Mag-ingat sa dehydration, mag-Viva Light. Taas ng lagnat, ingat sa dehydration. Mag-Viva Light. Viva Light is most prescribed to help prevent dehydration. Wow. Mag-ingat sa dehydration, mag-Viva Light. Use code PANDA 100 and get 100 pesos off. Tastes good from McDonald's. Chicken. Domino's Pizza. Pizza Hut. Popeyes. Order now. 100 pesos off. Body pain? Use Salon Pass. With the correct penetration of ingredients, relieves pain immediately. Gives long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salon Pass. Relief with sticks for up to 8 hours. Promise me, hindi ka mabibitin. With that ADA, hindi ka mabibitin sa laro. Secure at napakaraming payment options for fast cash in ang ang panalo mo. Ibang swerte ko. BetElite.ph. Pag-nilagnat after bakuna, tempra agad. Pero di pa siya kumakain. Pwede bigyan ng tempra kahit wala pang kain. Fast take, no shake, mataing sa dami. Ang galing ng tempra. Nakatulog ka? Ganda naman. Naku, may lagnat ka. Tempra agad. Ang tempra, pwede sa wala naman ng kain. Fast take, no shake, mataing sa dami. Ang galing ng tempra. Ang programang ito ay rated SPG. Striktong patnubang at gabay ng magulang ang kailangan. Maaaring may masisirang tema, lengguwahe, karahasan, sexual, horror o droga na hindi angkop sa mga bata. Pero, yung mali po. Mali mo kayo? Ang putay. Kayo po ba? Oo. Alam mo mga patay si Edwin? Kumulot na sa bahay nila. Oo nga raw putay. Sis Mel, good evening. Hinahanap namin kung sino kayo. Takalong pinamasin. Para makilama eh. Pagtagal na natin kapitbayan mga yan. Ay, hindi na po tayo. Ano hindi na? Ayaw mo makilamay? Pumunta Thank you, ka, Sis sumuli ka. Mel. Bigay ko man lang ng gawa sa patay. Alis mo na ako. Dito ka lang. Baka maraming pang tao dun sa hindi mo. Mamaya na ako. Sis Isel Carogong, good evening. Mabalik na rin ako. Sige, mag-ingat ka. Magandang hapon sa iyong Sis Mel. Hapon pa dyan sa Abu Dhabi. 4 o'clock pa na. Or ano pa no, sa Bongno? 3 o'clock pala. 4 o'clock.
4 o'clock ng hapon pa dyan sa Abu Dhabi ngayon, sis Mel. Malapit ka sa kuya ang mo, hindi na pumapansin. Oo nga sinabi ng tatay mo. Balik ka na rin kay Tanggol. Ngayon naiintindihan ko na kung bakit mo ang pamahal. Oishi potato fries. It's cheesy to love. Body paint, use the Salon Pass. With the right penetration of ingredients, relieves pain immediately. This long-lasting relief that lasts up to 8 hours. For pain that massage alone can't relieve, use Salon Pass. Relief with sticks for up to 8 hours. Continue the internet. Nestle. At sunset. Kasama ng Lacerda at Butterbeer Germicidal Soap. You're watching Netflix on GTV. Conrad X OFW, good evening. Raketera Lisdak, Ma'am Lynn, good evening, Ma'am Lynn. Okay lang, Sir Conrad X OFW. Ang ganda ni Gal Gadot.
Sis Rina, good evening. Hindi ka nag-live, sis? Yung babae kanina na nakikita. Naku, nasa na siya? Ay, okay. Lakas hangin dyan. Okay. Thank you sa patamsak. Sis Rina. Dito pa hinto-hinto ang ulan sa amin, sis. Magaling daw siya bumalik. Ngunit wala siyang nagawa. Ako? Isa akong aktor. Mahilig akong umarte. Hindi ko ginusto na maging sundalo. Pero ito ang balat ko. Lahat ng tao may kanya-kanyang laban. Kaya, balat mo, may sarili ng laban. May bagyo na naman. Thank you, Alex, for your help. Gabi-gabi, namin babawang kwento ng lakas, kapangyarihan, at pagmamahal. Kamusta naman ang encounter mo kay Sanders? She saved my life. Sa lalo madaling panahon, nag-ihahart ko sa iyo ang pinaginakan. Ako ang naglabanin. Ikaw ang aking kasing. Sa ratings at sa puso ng sambayanan, panalo ang Sangre. Super terno na, di ba? Siyempre talaga pagtanong yung sarili ko. Via Evo Messi. Umuwi ka ng pagapang! Sanay kang gumapan. Ano paano mo naman? Even the tough guys have a sweet spot. Walang matigas na tinapay sa mainit na kape FPJ sa G-Flex. Friday, 8 p.m. Bakit mo naman sila kapag ng katawan, ano? Sino bang register dito sa katawan mo? Mabait pa ba sila? Hindi mo kayo babalik hanggat hindi kayo nagkakapatid. Dahil kayo, nagmala po. Ito may controversial question kayo. Pero sina Buboy at Tekla ang nabiktima. The Buboy and Tekla Show. Sunday, 5 p.m. on GTV. Nagluwas sa pagdulong sa isakto ng timely nga balita misyon sa GMA Integrated News ang paghatag sa paglaom kag dalang panmaasipyon sa kalamidad kag kalisos. GMA Integrated News, ang news authority ng Pilipino. No need to feel FOMO. Wala kang malinis na bakbakan at kilig sa Sagam Hit FR. Watch full episodes, access catch-up videos, and exclusive features. Visit gmnetwork.com/Sagam Hit FR now. What if the people you love the most are the ones who break your trust? The deceit has begun. Deception. Kailangan magpakasal kay Miss Patty Kubar. And it only gets deeper. Makakasalan kita para makuha ko ang mga alamin ko kung kasabot ka niya. Romantic Deception. Weekdays, 3 p.m. on GTV. How can you help nurture higher intelligence? Give your child EverGrow A+ with
Pana's careful. Pantene. Use code PANDA 100 and get 100 pesos off. Taste good meals from Domino's, Shakey's, Domino's Pizza, Pizza Hut, Popeyes. Order now, 100 pesos off. Dating actress na si Nadia Montenegro na ngayon staff ni Senator Rocky Padilla, iniimbestigahan sa umano'y paggamit ng marijuana sa Senado. Montenegro, itinanggihan. Mahigit 800 million pesos na halaga ng hinihinalang shabu na nakasigig sa mga pakete ng Chinese tea na diskubre sa baybayin ng Maribeles, Bataan. Shabu. At after 12 years, Shira Diaz at E.A. Guzman kasal na. Snake of the day, 11:05 ng gabi, pagkatapos ng sakang Hit for Real. Binigay ng mga taga-nayon. Isang maganda regalo. Tawag nila sa akin, bayani. Totoo naman. Ganito, alam ko na sinabi ko 2 araw na tayo. Totoo pa rin ko yun. Mawawala ka kapag wala kami. Oo nga. Si Diana, kaya na niya sarili niya. Naalala ko lang kung kaya ka o hindi. Wala na pera. Sapat na yung bayad mo sa amin. Siguro mas okay kung wala ako, ano? Hindi, Charlie. Sino kakagkaan sa'yo? Lagot. Wow. Yes, you will. Akala mo siguro baka hindi ako nagpapaniwala. Ito, hindi ka pa di paniwala. Pero totoo na. Sandali na. May isang puno ng babae ko yan. At may isang lalaki wala. Ano ba mga pagkakas? Kasi hindi ko si Ives. Tapos o diba, wala yun siya. Kasi yung loko ko. Nakita mo naman nangyari mo. Basta sinulog yung machine gun. Sinulado niya yung tubig. Siguro totoo. Siguro totoo. Sabi ko, eh wala. Steven, ano? Kung gusto sabihin niya, niniwala ka sa'yo.
everything was his possession. Sabi ko, padaanin mo ako. Paano ako sa inyo makakawala sa akin? Until she found someone worth running for. Mga Mata sa Dilim, Friday, 3:30 p.m. on GTV. Hi guys, I'm here with Tate and Bear. What timing na kayo mga dandruff yan? Use Head and Shoulders every day to prevent dandruff and decay from coming back. And stay up to 100% dandruff-free every day. Head and Shoulders. Imbis germs at nagkid, real aircon cool. Safeguard extra strong cool. Germs off, aircon cool on. I-push natin ang sustansya para sa paglaki nila. With Sustansya Young Crispy, nagawa sa Alaska. Bawal rin kukulang, sustansya. New Tiger Bites. Nutritious snacks and fun Tiger emoji shapes. Big fun and nutritious bites. You're watching G-Flix on GTV. Hindi ako palaging dito, Daya. Sis, kunyang life journey. Good evening, sis. Mas kilala ko rin ang tao tulad ng pagkakakilala mo. Kahit noon pa man, at kahit naman ngayon sila ay mahina, malupit, kahaman, at mayroong kakayahang gumawa ng masama. Ang nais ko lang naman ay makita sa mga Diyos kung gaano kasama ang nilikha. Good evening, sis kunyang. Pero ayaw nila. Ako si Diana ng Temiscira. Kaya sinira ko ang buhay nila. Anak ni Hippolyta. Pinatapos ko na ang tungkulin. Ang customer. Kaawa-awa ka. Hindi yan ang God, diba? Ikaw yun. Isang Diyos lang ang mayang pumatay sa kapwa Diyos. Iniwan ni Jesus ang batang gabo na kasama ang reyna ng mga persona. Dito ako sa bahay mo, sis kunyang. Maghanap ako dito ng ma-play ko. Inaakasan kitang magsabi ng totoo. Totoo yun. Ang laki na ng bahay mo, sis. 33.8. Dito ako sa jackfruit langka recipe. 6 days ago. Ito sis, oh. Dala. Sandali. Na-open pa. O, ayan na. Ang ganda ni sis kunyang. Okay. Ay, wow. Bakit ngayon hindi na ba malakas? Sis Rina. Ma'am Rakiterang Bisdak, thank you. Gulay na lang ka. Wow. Sarap. Ay, okay. Dami bang mumo? Marami ka bang mumo? Bakit nawala? Sayang naman. Ano tong luto mo, sis? Ano, ensalada?
Insaladang jackfruit. Sis Rina, tapos na-apply kanina sa iyo, ma'am. Ay. Ako, sis Kunyang, ano lang, 4 lang. 4 lang ang mumu ko. Pero hindi ako consistent mag-upload dyan. Dapat consistent ka. Nakalimutan ko. Okay. Bisaya version. Langka. Sige. Dito ako naghihiwa ka pa lang ng mga sangkap. Wow, ang galing ng slides mo. Mayroon pang pa-blink effect. Ang ganda ng slideshow. Okay. Wow. Ang ganda ng gata, malapot. Ang ganda pa ng ngiti mo dito, oh. Ay, tapos na pala ako. Ay, excuse me. You're welcome, sis. Wow, ang daming sangkap. Daming pidada, masarap. Additional na gata. Tapos masarap. Mayroon pritong isda. Wow, fried chicken. Yes, masarap pa kung may galunggong. Tapos, ang pagkaprito, sis, crispy ba? Sarap. Bisaya, taga saan po ba kayo, sis Kunyang? Wow, ang sarap. Ang sarap nito, sis. Hindi ko pa, na-experience mo na ba, sis, magluto ng adobong langka? Someday, gagawin ko yun. Masarap pa rin yun. Masarap pa din yun. Oh, ito na. Kanin na lang kulang. Oh, ito na pala, chicken. Oh, magprito ka ng chicken.
Yummy, yummy, yummy. Farm to Table, Sunday, 7:15 p.m. on GTV. Ano lang langka? Mamumuha tayo ngayon ng langka. Kaya tara na sa Batangas. Kuya, gumagalaw yung puno. Di ba ito malalaglag? My food adventure. Alam mo sa ako po, pupunuin ko. Pakargahin ko po ito. Oo, masarap. Masarap yan. Ano ko lang. Nakakain ako once lang. Masarap. Adobo. Wow. Tapos na sis. Done. Watch. We'll watch po. Weekdays, 2:30 p.m. on GTV. Oo sis. Masarap yan. Ilaga mo muna yung langka. Kapag ano na, malambot na, itimplahan mo na. Timplahan mo na ng kamatis, sibuyas, vinegar. Masarap kapag ano, ang may balok ba. Yung may balok na niyog. Yan ang ilagay mo na vinegar. Tapos, siyempre, lagyan mo rin ng patis. Tapos, lagyan mo din ng pampasarap Nor cubes. Yummy, yummy. Oo, itry mo sis. Sarap. Tapos, ano, yung ano ba, yung dahon ng, anong tawag sa inyo yan? Dito sa amin, kamuting kahoy, yung dahon niya, ano mo siya, slice mo siya, and then ibilad sa araw. Kapag mag-dried na tong dahon, ano mo siya, gataan. Sarap pa din yan. Nakatikim ako niyan, binigyan ako ng aking neighbor doon pa ako sa Iloilo, sa Pabia. Ang gumawa noon, ang nagluto noon, taga Kabatuan, Iloilo. Sarap pa rin yan. Tapos lagyan mo ng baboy. Slice mo ng strip lang. Tapos, ano lang, parang maliit lang yung sabaw ba. Parang nag-aadobo ka lang. Tapos gataan mo. Ay, yummy, yummy, yummy talaga sis. Sige. Unahin ko yung langka. Mag-adobo ako ng langka. Tapos yung next yung dahon ng kamuting kahoy. Kasi dito sa amin ngayon, walang kamuting kahoy. So, ang unahin ko yung langka. Maghanap ako ng langka. Bibili ako sa talipapa. Ano ko, tingnan ko bukas kung mayroon. Sarap.
watching Belmix TV. Taga saan po ba kayo, sis? Sis Konyang. Thank you so much. 8 million in the house. GMTV Mix watching. Alis na ako. Anong sinasabi ko? Steve, kung ano man yan. Ako dapat ang gumawa. Dapat ako ang gumawa. Naiitis ko ngayon. Ang ikaw ang mundo. Sana nakalipat ako oras. Anong sinasabi mo? Mahal mo na. Nagkakamalita na ako. Ma'am Raketera, Bisdak, playing. Sabi mo, pero higit pa sila doon. 8 million in the house. Thank you so much. Ang ganda ni Gal Gadot. Sexy. Magluto ako ng adobong kalangka. I-shout out kita, sis. Shout out kita, sis Kunyang.
Dati nais kong iligtas ang mundo para wakasan ang digmaan at magdala ng kapayapaan. Ngunit nasilip ko ang kadilimang nakahinlay sa loob ng liwanag. At nalaman kong sa loob ng tao, nabubuhay ang pareho. Ito'y isang desisyon na sila ang gumagawa. Isang bagay na hindi mahihigitan ng isang bayani. At ngayon alam ko na, tanging pag-ibig lang ang makapagliligtas sa mundo. Kaya narito ako, lumalaban, nagpapahagi. Para sa mundong alam kong mapayapa. Ito na ang aking misyon.
conversations going on here with the team before the coach jumped in. Jafari. Throws the shoulder pass because Amy goes out of bounds. So right now it's Amini. Mahede back in the game. Aja pours in. As Amy and Jafari. We need Mahede. They run a play for him. Jerry jumps. And Jafari with the, about to say with the rebound, but it was knocked out of his hands by Adam Henry. Oh, Adam Henry taking it to the rack. Wow. He's powerful, isn't he? Oh, he ripped on two guys marking him there. Made it look easy. Start to think maybe take away Australia. Could be interesting here. And that's all good. How was your thought process? Go right at it, trying to get him out of the game. Number 3. Oh, Brandon Fielding. He was straight up, but it's a full stitch going sideways. Look at that food. Yeah. They showed this. Fielding's third. And look at him now coaching up the captain. Liu. There's a man who just really keeping the team in the game. He got 16 points. 17. So Gilbert remains in the game. Defensive shot clock. Continue rush. Here they are. Gilbert has a little jump hook. Wow. I thought that Messi was waiting down there for quite a while before he got that catch. Now you know why they definitely have to get him out of there. There's my headache. Maybe. Oh, got him off the ground. And it is the foul call on that. And smart play by BDD. Gets back to the foul line. Malaubat na. So team 2, those are the ones who just want to stay down and just have their hand up. This line for Iran.
Okay, initial decision. Remain guard, white ball. The head coach always now successful. That's impressive, Rich. Both at our league. Oh, well. I can't believe it. It wasn't clear to me they hit the knee, but I mean, I guess they saw it better, so. Was it clear to you? Maybe one more ankle would have made it right up. Oh, look at that. Doesn't matter. They get it right back anyway, chin. And good muscle back by the head. That's a good sign from him. You're running to look after the ball here. Down 17, can't afford to turn it over. Yeah. Offensive foul. That's number 4 on Gilback. Whoa. Looks like Gilbert was spending a lot of time on the bench here. This will help Iran get something to the rim. No? Song Chong Chong comes into the game. Number 88. Amini. Mahede. Goes up. Got it. They need to get on track now. Give Amini some support. Give Fred score by Mahede. That's only his 4th shot. Zane getting it. Kazemi. Open floor. Mahede takes the lob. He makes the shot. Surprise a whistle and blow. And Mahede with a couple of makes. Look at this. Great defense by Kazemi. Well, I guess not a call, is it? Looked like it was retreating. Yeah, it's a great no call by the refs. Great no call by the refs. Bad commentary. Timeout. This is 2025 PPL on tour. Watch it on One Sports, One Sports Plus, and Pilipinas Live. Hanggang Disyerto, lalaban tayo tutukan ang 2025 Liga Asia Cup. Ang hagdanan, organization para sa bandera. Para sa nag-iisang tono, sino ang maghahari sa Asia? Wala nang atrasan ko. It's 2025 FIBA Asia Cup sa One Sports. One Sports Plus. Mag-end na po ako. Bye-bye everyone. Ingat po.